Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach 200k subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Sotto himself. Just like this video, and most importantly, comment anything positive about Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates. Isa sa inaabangan na tune-up game ng Pilipinas sa China Pocket Tournament ay ang laban versus Lebanon, na kung saan siguradong gustong makabawi ni Sotto and Jordan Clarkson kay WAEL Arakji, ang superstar ng Lebanon na nagpapatulog ng Gilas sa qualifiers. Although, ngayong gabi pa malalaman kung sasama ba si Sotto sa China, siguradong excited na ang buong team na makalaban muli ang Lebanon. At siguradong gustong bumawi ni Jordan Clarkson against WAEL Arakji dahil sa una nilang pagtatapat ay pinatulog ni WAEL Arakji ang Gilas kahit naglararo sina Sotto and Jordan Clarkson. Kailangan ring ma-prove ni Jordan Clarkson na kaya niyang dalhin sa panalo ang Gilas. Dahil sa kanyang stint sa team ay hindi masyadong maganda ang kanyang win-loss record sa Asia, considering na siya lang ang nag-iisang legit NBA player. Walang duda sa scoring ability ni Jordan Clarkson, isang legit NBA starter, kaya lang hindi pa nag-translate sa isang dominating performance ang kanyang laro sa Asia, especially against stronger teams. Isang reason dito ay ang lack of practice and chemistry sa team, kaya hindi na-maximize ang kanyang presence. Kaya it is imperative for Jordan Clarkson to play tune-up games sa China kahit limited minutes kasama si Sotto, upang masiguro na pagdating ng FIBA World Cup ay magiging isang cohesive unit na ang Gilas. Ito kasi ang pinakamalaking concern ni Coach Jat Reyes at gusto niyang mabubuo na ang complete team sa China Pocket Tournament. The good news ay sa latest interview ni Sotto na sinabi niya na a-attenda siya ng practice ngayong araw at malalaman na natin ang final decision mamayang gabi kung sasamang lilipad si Sotto sa China. Let's just hope for the best. But first things first, dapat munang umattend si Sotto ng practice today at titingnan natin if it will be enough na makakasama siya sa China. Sana fully healed na ang likod ni Sotto upang hindi ito magiging dagok sa kanyang basketball career. Baka lumala pa. Samantala, ang viral workout clip ni Tyler Hero ay nagsanhi ng usapan sa mga NBA fans habang hinihintay ang Damian Lillard trade. Simula nang hilingin ni Damian Lillard ng Portland Trail Blazers na ma-trade siya at ipaalam na gusto niyang maglaro lamang para sa Miami Heat, ang mga NBA fans ay labis na abala sa pagiging armchair general manager at sinisikap hanapin ang maayos na palitan upang makuha ang all-star point guard sa Miami Heat. Para sa karamihan sa mga nag-iisip kung ano ang kakailanganin ng Heat upang makuha si Lillard, nangangahulugan ito na isasama ang nagiging bituin na si Tyler Hero sa isang posibleng deal. Ngunit sa kanyang pinakahuling video ng off-season workout, may ilang Heat fans na biglang nagdalawang isip tungkol sa ideyang i-trade si Tyler Hero. Ang maikling video clip ni Hero na sunod-sunod na tumatama sa 3-pointers ay nagpabaliktad ng mga fans sa Twitter na isama si Hero sa isang Damian Lillard trade.
Si Tyler Hero, 23 years old, ay hinirang bilang 6th Man of the Year ng NBA noong 2022. At buong career siyang naglalaro sa Miami matapos siyang nakuha ng Heat bilang 13th pick noong 2019. Sa nakalipas na 2 season, may average siya na 20.4 points sa 38.7% shooting from the three-pointers. Ngunit na-injured ang kamay ni Tyler Hero noong first round ng playoffs ngayong taon at hindi na nakapaglaro sa natitirang postseason run ng kanyang koponan patungo ng NBA Finals. Nakatakda siyang kumita ng $93 million sa susunod na 3 taon. Mga trade proposal para kay Tyler Hero sa Detroit Pistons and Miami Heat. Ang mga balita at usapin sa NBA ay madalas magulo. Minsan, napapahayag ng isang koponan ang kanilang intention kahit hindi nila sinasadya. Kapag alam na isang player ay available, nagbubukas ito ng opportunity para sa mga kalaban na general manager. Halimbawa, tingnan natin ang Miami Heat. Alam ng buong mundo ng NBA na ipapalit nila si Tyler Hero para kay Damian Lillard. Makatarungan naman iyon. Si Lillard ay isa sa mga pinakamagaling na offensive player sa NBA. Kasalanan ba ito ni Hero? Siyempre hindi. Walang NBA player ang nag-iintansyang ma-injured. At merong tanong, mas maganda ba ang performance ng Miami Heat na wala si Hero? Well, hindi yan natin masasabi dahil si Hero ay isang volume scorer. At maaaring isipin ng Heat na isang tabi si Hero kung may trade na mag-upgrade sa kanilang roster. Gayunpaman, dapat magpakita ng interest ang isang rebuilding team sa isang batang dynamic guard tulad ni Tyler Hero. Posibleng ang Detroit Pistons ang koponang iyon. Ang trade proposal. Miami Heat makakatanggap kina Bojan Bogdanovic and Killian Hayes. Detroit Pistons makakatanggap kay Tyler Hero. That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.